Hi guys! Welcome back to my channel! Another day, another video na naman tayo mga kabsat. At dahil may isa akong followers mga kabsat na nag-request na crispy liempo naman daw ang aking lulutuin with gulay. Kaya ito na ang iyong request kabsat, sanay nagustuhan mo. At dahil gusto ko rin mag-ulam ng mga gulay, kaya tara, let's go! Lulutuin natin yan. Pero bago ko simulan ang aking pagluluto, gusto ko lang magpasalamat sa mga lahat ng sumusuporta sa aking mga videos. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe. Para updated ka sa mga susunod kong videos. Salamat! A few moments later. One eternity later. Wow!